300 pesos na kilo ng hipon. So ito po ay paninda ni Boss Jerry at Ate Potpot, no? So sa maliliit na hipon ay 240 na per kilo. So shoutout sa iyo, Boss Jerry. So yan po ay mga piling isda, no? May mga isdang saliginto at sapsap. Kilo po, kilo. Malakapas. Opo, di po tumpok. Malakapas, no? 100 pesos na per kilo, no? So sa laman po ng mga isda dito, no? 120 at 80 pesos naman po sa mga ulo. Ano ba sing? So sa mga tawilis, no, ang mga per kilo natin ay 100 pesos, 70 pesos, no? Sa dilis ay 60 pesos na mga per kilo. Po ay mga bitilya o halo-halo po mga isda sa halagang 120 na per kilo, no? So madalang tayo makakita ngayon ng mga isdang bato na latagan dito sa Malabon Fish Market. So dito lang po ay meron po kayo mabibili, oh. Mga kaayusan lang po yung mga laki niya sa halagang 120 na per kilo. Ganitong klase ng isda, 180 kilo. 180 ang per kilo. So, 180 ang per kilo. Yan po yung per kilo ng isdang ito, no? Ano isda to? Ah, katsareta. Hindi naman lalaban yan. Yan, no? Katsareta po, no? 180 na per kilo. 110 na per kilo na tilapiyang Batangas. So, shoutout sa'yo, Lodi. Shoutout, idol. So, sino sa shoutout mo? Kababayan nating OFW dyan. Yun. Mabuhay kayo kung gusto nyo. So, shoutout sa'yo, Lodi. So, shoutout sa ating mga OFW na mga naghahanap buhay po sa ibang bansa. Mabuhay kayo kung gusto nyo. Ayan, shoutout. 360 na per kilo. Super lolo. Ayan. Jumbo size na hipon. Boss, magkano yung tawilis mo ngayon? So, 100 pesos na per kilo ng tawilis, no? Malang tampuan. Tamban? So, ang tamban po natin, no? So, ang tamban po natin, no? 140 na per kilo. Sa tawilis po ay 100 pesos na per kilo. Mga 20 kilo ng tamban. So, ayan po yung natag ng ating kaibigan dito sa Malabon Fish Market, no? Sapsap, alakaak at gagaong. 150 sa alakaak mo. So, ang gagaong natin medyo mataas po ang mga teman, no? 200 na per kilo ng gagaong. Pero nakita naman po natin ang pagkasariwa ng gagaong, no? So ang ating hasa-hasa ay 200 pesos na per kilo. Dory at ulo ng cream dory. So boss, magkano na kilo ngayon yan? 60 ngayon, boss. 160 na per kilo ng cream dory. So sa ulo naman po ng cream dory ay 100 pesos na kilo, no? Ito yung tulis na sardinas. So magkano per kilo? Ayun, 100 ang per kilo ng ating tulis, no? Magkano kilo, kuya? 100 na lang, Ayun, 100 pesos na Duko. duko. Napakatamis yan. Matamis, mas matamis pa sa jowa mo. Ay, Iyon ang sinasabi ko. So, lansones po natin ay 100 pesos na per kilo, no? Kuya, pagtabi mo na ako ng 1 kilo, balikan ko na lang. Okay. Ate, magkano po yung laruan nyo? Ito magkano? 250 itong isa po. Ayun po yung epok sa mga magulang o sa mga para sa mga anak ninyo. Ito po, 250 at 180 na binebenta po dito sa Malabon Fish Market. Yan po si ate. Ayan, so shoutout po ate, ha. Shoutout po. Ayan po yung presyo ng kanyang mga binibentang laruan para sa inyo pong mga anak, no? Bili na po kayo. So, shoutout ulit sa'yo, kaibigang Pogi. So, ayan po yung mga latagan ng kanilang mga gulay pa rin po, no? Hindi nagbabago ang kanyang latag. So, ang palaya po natin ay medyo tumaas, no? So, 100 pesos na kilo ng ating ampalaya. So, ang sibuyas po natin ay kalahating kilo ay 50 pesos. So, may mga tumpukan pa rin po at sa mga latag po mga nakabalot dito ng kanilang mga bentahan ng gulay. So, may mga 20 pesos, 15 pesos na kamatis, 20 pesos na sibuyas. So, meron tayong paninda dito mga kalamansi. Magkano ang kalamansi mo, Lodi? So, 20 pesos na isang balot po ng kalamansi. So, sa yellow pinto na natin ay nagkakahalaga ng 220 na per kilo. Kahit ano-aluin nyo pwede yan. Boss Peng, shout out sa'yo.
Magkano na bangus mo ngayon? 150 isa. Ang piraso. So 150. 75 grams, 75 grams. 150 ang isang piraso. Pati ito 150 rin. 75 grams sukat. Isa mga sukat ng kanya mga bangus, oh. Bangus dagupan po. 75 grams, 3-4. 3/4 po ang isang piraso, no? 150 pesos ang isang piraso. Ang mga talagang hindi sumasagot eh. Sa sign gas. Sakit talaga itong mama mo eh. Ano yung mama mo? Alright, so good morning po dito po sa ating bayan po ng Malabon, no? So sa mga oras na to ay marami pong mga kababayan po natin ang mga namimili. Talagang dagsa po ang tao po ngayong araw po ng linggo. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na i-update ang kanilang mga latagan ng isda at iba pang klaseng laman dagat dito sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! Alright, so nakikita naman po ninyo yung kapal ng tao na mga namimili dito sa Malabon Fish Market. So talagang mga nag-iikot sila at naghahanap ng mga murang presyo na mabibili dito sa Malabon Fish Market. So iikot ko kayo dito sa Malabon Fish Market upang alamin ang mga presyong abot kaya ng ating bulsa. So medyo may mga kataasan po ang mga bentahan po nila ngayon dito, no? Pero alamin pa rin po natin yung mga presyo na ibinibigay po nila sa ating mga kababayan. So tara, let's go! Alright, so ang ating mga paninda po dito, no? So may mga gulyasan, balsa galunggong at pusit, no? Ang pusit po natin ay 160. So sa balsa galunggong ay 150 na per kilo at ang gulyasan po ay 140 na per kilo, no? So yan po yung mga kababayan po natin na mga namimili dito sa Malabon Fish Market. So aalamin po natin ang mga presyuhan ng kanilang bentahan po dito ng hipon. Alright. So sa mga per kilo ng ating hipon dito, no? So 300 pesos na kilo ng hipon. So ito po ay paninda ni Boss Jerry at Ate Potpot, no? So sa maliliit na hipon ay 240 na per kilo. So shoutout sa iyo, Boss Jerry. So bakit wala kayo kahapon? Ay nga, bossing. O yan po 240 na per kilo, no? Ito po ay 300 pesos. So dito po ay meron pong panindang bangus, no, na isang piraso bangus dagupan. 100 pesos ang kada isang piraso. So shoutout sa iyo, kuya. Ayun, shoutout po. Ayun, shoutout. So yan po yung mga latagan, no? So isang piraso naman po dito ng bangus ay 50 pesos. So bossing, magkano yung tilapia mong Batangas? O yun, 100 pesos na tilapia ang Batangas, no? Sorry po. So malalaking bangus, no? Alright, so ikot tayo sa iba pang mga nagbebenta ng mga seafoods dito sa Malabon Fish Market at mag-aalam-alam pa rin po tayo ng kanilang mga presyuhan ng isda, no? So dito naman po ay may mga panindang tilapyang Pampanga sa halagang 120 na per kilo. So mga buhay na tilapia po yan, no? So yan po ay mga piling isda, no? May mga isdang saliginto at sapsap.
Malakapas. Malakapas no, 100 pesos na per kilo, no? So, meron tayong paninda rin dito na gagaong, no? Yan po ay masarap po mga ipangat sa kalamansi o kinamatisan, no? So, yan po yung mga latagan dito sa Malabon Fish Market. Boss, lahat to, puro 100 ang kilo. Lahat. Iba-iba po ang mga presyo nito, mga paninda po dito, mga sapsap. Sa Leginto at saka gagaong. Yung sa Malakapas ay 100 ang kilo. So, shoutout sa'yo. Shoutout kay Kagawad Eric Galliano na to. Ayun, shoutout kay Kagawad Eric Galliano, no? Oh. Yun, no? Sige, tuloy mo lang yung pagtitimbang at may customer ka. So, shoutout sa'yo. So, tilapiyang Batangas pa rin po, no? 110 pesos na per kilo at bangus dagupan ay 130 na per kilo. Dito lang yan sa Malabon Fish Market, no? So, shoutout sa'yo, Avatar. Ayun, busy si Avatar ngayon, ang The Legend of Fish. Busy sa paglilinis ng bangus. Ano po na? So, shoutout sa'yo, Boss Alan. So, dito naman po ay 130 na per kilo. So, dito 140, no? Na mga bangus. So, shoutout sa'yo, Boss Ariel. Ayun, shoutout sa'yo, Kagawad Eric Galliano ng Tondo, Maynila. So, sa laman po ng mga isda dito, no? 120 at 80 pesos naman po sa mga ulo. Ano ba si? Ano sa ulo? So, ang hipo naman po natin dito, no? 260 na per kilo. Dami niyan. Oy. Isang kilo lang bibili ko. O, yun, sa ulo po ay ang bentahan po nila kabuuan, no? Isang buo po, 150 ang isang buo, no? Bali, sigurad 2 kilo. Kulang 2 kilo yung isang ulo, no? Ano? Pagaglag na natin? So, sugpo, no? 50 pesos na tumpukan, no? Tari na? Sugpo po yung nakita po natin na mga na nilalagay sa plato, no? 50 pesos na tumpukan. Dito po ay 250 ang per kilo, no? So, shoutout sa hipon na yan. 50 pesos na tumpukan. Salamat po. So, sa mga tawilis, no, ang mga per kilo natin ay 100 pesos, 70 pesos, no? Sa dilis ay 60 pesos na mga per kilo. So, mga panindang salinyasi, no, 100 pesos na per kilo. So, alamang ay 60 pesos. So, may mga tumpukan pa rin po na mga hipon na maliliit na panghalo po sa mga gulay. So, doon po ay 300 pesos na per kilo ng hipon. So, dito pa rin po ay may mga tinda pa rin po, mga big head, no? Sa ulo po ay 100 pesos na per kilo. Yo, ngayon, shoutout kay Gupal. Magkano yung pusit kalawang mo ngayon? 160 lang, 160. So, 160 na per kilo ng pusit kalawang. Aday, ilang kilo tayo? So, sa laman po natin ay 120 na per kilo. So, tulingan, no? So, dito po ay may mga isang bato, no? 120 na per kilo. So, shout out. Shoutout niya na naman. Ayun, shout out kay Jeff Baliw. So, mga Magtagay na. Magtagay na. ikot muna tayo.
Kano kilo ng tulingan? 130 tulingan. So, dito po ay 130 na per kilo ng tulingan, no? So, dito po ay mga bitilya o halo-halo po mga isda sa halagang 120 na per kilo, no? So, madalang tayo makakita ngayon ng mga isdang bato na latagan dito sa Malabon Fish Market. So, dito lang po ay meron po kayo mabibili, oh. Mga kaayusan lang po yung mga laki niya sa halagang 120 na per kilo. Yan po yung mga Ito, 120 lang. tawag dito sa ano na to? Bagsak, bagsak. 200 pesos na per kilo. Anong pusit to? Lambutan. Ah, yun ba? Labutan. Yun, bagsak. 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 Ayun, yun yung ano ng... Galing sa taas na bagsak. Oo, bagsak na pusit, no? Malalaki ito po yung may mga bahay-bahayan sa loob na nilalagay sa mga lovebird. Yan po yun. 120 lang. So dito ang tulingan po natin ay 120 na per kilo. Kay Boss Joe yan. Pakita mo yung mga Boss Joe. So shout out sa iyo, Boss Joey. So ang ating mga kababayan po dito sa Malabon Fish Market, no, dagsa po, talagang mga namimili o naghahanap ng mga murang presyo na bentahan po dito. So iikutin pa rin po natin ang iba pang area na mga nagbebenta po ng ulam o mga pagkain laman dagat sa ating mga kababayan, no? So iikot po ulit tayo. Siger, tatang kasi gusto ko si Siger. Sabi ko, hindi siya kapital ni. So tumpukan po ng mga bangus dito, no? So magkano yung tumpukan, te? Ayun, no, 150 pesos na tumpukan po dito ng bangus. Ayan, no? So magkano sa ganitong klase ng isda? 180 kilo. 180 ang per kilo. So 180 ang per kilo. Yan po yung per kilo ng isdang ito, no? Ano isda to? Katsarita. Di naman lalaban yan. Yan, no? Katsarita po, no? 180 na per kilo. Eh, shoutout pala kay Boss Mitoy. Shoutout kay Boss Mitoy. Singkwenta lang yan, boss. Te, salamat. Thank you. Alright, so dito po tayo sa mga nagbebenta naman po ng mga... kaibigan ko. So, shoutout sa'yo. Ayun, shoutout yon. So, dito naman po tayo sa mga nagbebenta po ng mga latagan ng tilapyang Batangas dito sa Malabon Fish Market. Alright, so dito po ay may tilapyang Batangas. No? Itong linya na po na ito ay may mga tilapyang Batangas po na nagbebenta. No? Dito po ang per kilo po natin ay 120. No? So dito po sa kabila naman po ay ganun din po ang mga presyo ng tilapyang Batangas, 120 na per kilo. So yan pa rin po ang mga latag nila dito sa Malabon Fish Market. So dito naman po ay 110 na per kilo na tilapyang Batangas. So shoutout sa iyo, Lodi. Idol. So sino sa shoutout mo? Kababayan nating OFW dyan. Yun. Mabuhay kayo kung gusto nyo. So shoutout sa iyo, Lodi. So shoutout sa ating mga OFW na mga naghahanap buhay po sa ibang bansa. Mabuhay kayo kung gusto nyo. Ayan, shoutout. Shoutout. So shoutout po muna natin muli si Tony Vlogs at si Team Belleza Vlogs, no? Siya po yung pumunta rito nung nakaraan 2 weeks ago na. So hindi kami nagkatagpo dito ni Team Belleza Vlogs dito sa Malabon Fish Market. So ayan po yung kanya mga sticker na ikinabit po dito sa timbangan. No? So pili lang po at talagang makakasulit at makakamura kayo sa mga presyohan po dito. No? So
Boss, magkano ang hipon mo? So, 300 pesos. 350. O, yun. Yung sa malaki po na hipon natin ay 360. So, dito po ay 300 pesos na per kilo na ang hipon, no? So, dito naman po sa mga big size na hipon, no, na malalaki po ay 360 na per kilo. Super lolo. Ayan. Ayan, oh. Jumbo size na hipon. 360 na per kilo. Ganyan pong kadagsa ang tao na dumayo dito sa Malabon Fish Market, no, ngayon pong araw ng linggo. So sa mga latag po ng kanilang mga bentahan dito, no. Boss, magkano yung tawilis mo ngayon? So 100 pesos na per kilo ng tawilis, no. Tamban? So ang tamban po natin, no. So ang tamban po natin, no, 140 na per kilo. Sa tawilis po ay 100 pesos na per kilo. Yung wala kang tinda na namang ano, tayo yung tinitinda nyo na ano, isang... Yung binili ko sa'yo, nakakalimutan ko naman. Sa Leginto! Mahal pa rin ang ano. Bagay kasi nahihirapan na maot yung mga mangingisda eh. Wala talaga sila mahuli. Kapalaran. Tsaga-tsaga talaga sa dagat. Ano, wala ka na mahanap, no? Meron na. Ano? So dito po 100 pesos na per kilo at 140 na pang iniyo o pang paksiw na tamban. Huling pa ako. Kano na lang. 25 lang ah. Dalawang kalahati. Alright, so dito pa rin po ay buhay na tilapyang Pampanga sa halagang 120 na per kilo. So ang isdang tulis 80 pesos na kilo, no? So yun po yung mga presyo na nakikita po natin sa latagan nila dito sa Malabon Fish Market. So hipon po natin ito ay 230. 80 pesos na per kilo ng tawilis, no? So shout out sa iyo, bossing. So medyo mukhang maganda ang ating latagan ng isda. Pero mukhang mataas ang presyo. So yan po yung latag ng ating kaibigan dito sa Malabon Fish Market, no? Sapsap, alakaak at gagaong. 150 sa alakaak mo. So ang gagaong natin medyo mataas po ang mga demand, no? 200 na per kilo ng gagaong. Pero nakita naman po natin ang pagkasariwa ng gagaong, no? So masarap to sa sinampalukan, no, na may kamatis na tatawag natin pangat, no? So ang sapsap natin ayan. Sapsap mo magkano? So 200 pesos din ang per kilo. Ayun na, kaya laki o, 20, naubos na. Ito na yung ano, tira. So sariwang sapsap po, no, sa halagang 200 pesos na kilo. So 100 pesos kalating kilo, no? Nakakabili rin po dito sa Malabon Fish Market. Boss, salamat ha. Update natin yung mga paninda ninyo dito sa Malabon Fish Market. So grabe ang tao dito sa Malabon Fish Market. Malapiesta po itong lugar ngayon ng bayan ng Malabon, no? Sa dami po nang namimili ngayong araw po ng linggo. Dilis. Alright, so baybayin na po natin ang kahabaan nitong Malabon Fish Market, no? So sa mga presyo ng ating mga tilapyang Batangas ay nagkakahalaga ng 110 pesos na per kilo. So salmon 130 na per kilo, bangus 150. At 170 naman po sa Pusit Kalawang, no? Yan po yung mga latag ng kanilang tagging price dito sa mga paninda po nilang tilapia. O
pusit o iba pang klaseng laman dagat na makikita po natin dito sa Malabon Fish Market, no? Alright, so dito naman po ay 240 na per kilo ng hipon. So shoutout sa'yo, Pogi. Iyon. So 300 pesos naman po dito sa malalaking hipon. lang guys. So dito po ang hipon po natin ay 230 na per kilo. 230 lang, bossing. Kuha ka na, boss. Oh, no. Bakos natin, sandaan lang isa. Isang piraso. So isang piraso po ng bangus dito, no, 100 pesos. Kada piraso po ng bangus dagupan. Wala kayong pandatak, no? Bagay, walang maano ngayong mga isda, eh. So dito 230, no? So 230 na per kilo ng hipon. Boss, salamat ha. Thank you. Oh, madam, kuha ka na hipon, madam. So ang ating hasa-hasa ay 200 pesos na per kilo. Sariwang hasa-hasa. So sa tumpukan naman po natin ng ating tawilis ay 50 pesos ay may mabibili na po kayong tawilis, no? So shoutout po ate. So kilo naman po ng ating bangus, no, 150 na per kilo. So sa tumpukan lang po ay makakasulit na kayo at siguradong ulam na sa hapagkainan. Tawilis po sa halagang 50 pesos na tumpukan. Alright, so ang ating kamatis po ay 1/4, 15 pesos. So 60 pesos na per kilo. So 30 pesos ang kalahating kilo na mabibili nyo at nagbebenta po sila dito ng mga kamatis, no? So 100 pesos pa rin po ang ating mga sibuyas sa kiluhan. So dito tayo ngayon sa kaibigan na to. Shout out sa iyo, Lodi. Ayun, shout out. Geng-geng. Ito, hipon no, sariwa. So hipon po natin dito ay 300 pesos na kilo, no? So sa kabila po ay 260 na per kilo ng ating hipon dito sa Malabon Fish Market. Shoutout sa mga suki. Ayun, shout out sa ating mga mamimili po dito sa Malabon Fish Market. Ganyang karami po ang dumayo ngayong araw po ng linggo. Talagang malapiesta at dinagsa ang ating bayan po ng Malabon Fish Market. So bili na kayo mga suki dito sa Malabon. Basta lang kayo dito, basta nakapalo kayo, may dagdag kayo. Yun, sinasabi ko talaga eh. So shout out sa family mo ha. Shoutout sa asawa ko maganda. Yun, shout out sa asawa niyang maganda at sa mga anak niyang tulog pa. So shout out. Wala na kunin mo. Wala na yan o. Madami sa kilingan. Shout out. I love you. Yun, shout out. So 290. 290 na per kilo ng hipon. Sa kabila po ay 230 na kilo, no? Alright, so yan po yung kaibigan natin dito, no? So, ganun pa rin po ang presyohan ng ating kamatis, no? So, latagan ng mga tulingan. Bossing, shout out sa'yo. Magkano per kilo? So, 140 na... So, shout out sa'yo. Ayun. Shout out sa'yo, geng-geng. So, 140 na per kilo ng ating tulingan, no? Sa tumpukan. So, 100 pesos na tumpukan ng ating tulingan dito sa Malabon Fish Market, no? Malapit na yata sahod mo.
Malapit na. Malapit na natin mapunho. Cream dory at ulo ng cream dory. So boss, magkano na kilo ngayon yan? 160 na per kilo ng cream dory. So sa ulo naman po ng cream dory ay 100 pesos na kilo, no? Ito yung tulis na sardinas. So magkano per kilo? Ayun, 100 ang per kilo ng ating tulis, no? Nay, magkano ang tahong niya, Nay? 50 pesos po ang isang takan na ganito po. Lahat na po yan. Ayan, lahat na po, 50 na tumpukan, no? Yan po yung isdang kabase. Nay, salamat, boss. Thank you. Boss, salamat. So, dito po ang ating pong kilo ng ating tahong na ito po yung laman. Matatabang tahong. 80 pesos na per kilo. So, talaba. Nay, magkano po yung talaba nyo? Ayun. 100 pesos na isang takal po ng ating talaba, no? So, sa kilo ay 80 pesos. Dito naman po sa ating tahong. So mga gulay dito sa Malabon Fish Market, no? Ito po, bilhin na. Kuya Ayan, yung mga latag ko, no? Alimasag na malalaki, hito, talangka, dariwang isdang samaran o danggit, no? So, tumpukan naman po dito. Ayan po yung mga presyo ng tumpukan po ng gulay. Magkano kilo, kuya? 100 na lang, boss. Ayun, 100 pesos na duko. Napakatamis yan. Matamis, mas matamis pa sa jowa mo. Ay, Iyon ang sinasabi ko. So, lansones po natin ay 100 pesos na per kilo, no, kuya? Pagtabi mo na ako ng 1 kilo, balikan Yes. ko na lang. Okay. Ate, magkano po yung laruan nyo? Bawas ng 50 po yan. Ito magkano? 250. 250 itong isa po. 180. Ayun po yung epok sa mga magulang o sa mga para sa mga anak ninyo. Ito po, 250 at 180 na binebenta po dito sa Malabon Fish Market. Yan po si ate. Ayan, so shoutout po ate ha. Shoutout po. Ayan po yung presyo ng kanyang mga binibentang laruan para sa inyo pong mga anak, no? Bili na po kayo. So, 3 pieces na Fuji apple, no? So, ang ating seedless na ubas ay 80 pesos na kalahating kilo, bali 160 na per kilo. So, yan po yung mga bentahan ng mga prutas dito sa Malabon Fish Market, no? Pogi, so shoutout sa'yo ulit, Pogi. Yun, shoutout. Maraming salamat sa iyo. Kapag sa amin. So, shoutout ulit sa'yo, kaibigang Pogi. So, yan po yung mga latagan ng kanilang mga gulay pa rin po, no? Hindi nagbabago ang kanyang latag. So, ang palaya po natin ay medyo tumaas, no? So, 100 pesos na kilo ng ating ampalaya. So, ang sibuyas po natin ay kalahating kilo ay 50 pesos. So, may mga tumpukan pa rin po at sa mga latag po mga nakabalot dito ng kanilang mga bentahan ng gulay. So, may mga 20 pesos, 15 pesos na kamatis, 20 pesos na sibuyas. So, meron tayong paninda dito mga kalamansi. Magkano ang kalamansi mo, Lodi? So, 20 pesos na isang balot po ng kalamansi. So, ganito rin po ang mga nakikita po natin latagan dito sa Malabon Fish Market. So, sa ating pakpak ay 130 na isang balot, no? So, shout out po. Nakapamili na. Ingat, ingat.
So dito naman po ay 320 na per kilo ng pompano. So tulingan po natin ay 120 na kilo, no? Salamat po, te. So dito po ay 80 pesos na kilo ng tahong. So presyohan pa rin po ng mga gulay dito sa Malabon Fish Market. Ayan po, may mga tagging na rin po. Tag price ng kanilang mga bentahan ng gulay. So shoutout po muli sa Kamanapatay Center na talagang dito po ay marami kayo mabibili na mga tiles na iba't ibang klase na mapipili po ninyo. At may mga polydor, may mga faucet, may mga lababo na mga stainless. Ayan o. Yan po yung mga binibenta po nila dito sa Kamanapatay Center. So sa mga naghahanap po ng mga iba't ibang klase o kulay o mga sukat na mga tiles ay meron po kayo dito. So kuya, itong tiles po ninyo 60 by 60? Yes, bossing. Ayun, no? 60 by 60 sa mga pang flooring. Sala, lababo. Yun po yung mga 60 by 60 na tiles po na mabibili po nyo dito sa Kamanapatay Center. At meron din po mga polydora yan. Plastic, may aluminum. Ayun, may aluminum, merong plastic. So mga design naman po ng mga tiles. Ayan. Wow! Yan po. Kung gusto niyo po umupo, ayan po, meron po kayong mabibili po ditong inidoro, no? Parang nakaraan, napakarami dito ngayon, parang... Nakonti na. Oo. Naubos na. So, ito po yung Kamanapatay Center. So, shout out. So, kaya maraming salamat. Thank you, boss. Thank you. So, dito tayo sa kaibigan natin nagbebenta ng tilapia. Shout out. Good morning sa Ayan na naman tayo, napipilangan na naman ang ating mga mamimili. So may naka-ready na naman na sa timbangan, no? So shout out sa mga mamimili mo, kaibigan. So dito, libre linis, ha? Papalinis nyo na kay Idol dito. Sigurado mauwi nyo nang ilinisin nyo pa rin po. So ayan po yung mga bentahan ng tilapia Batangas po dito sa Malabon Fish Market. So magkano ang kilo mo ngayon? 110 na lang po. O, kita mo, 110 na per kilo ng tilapia Batangas, no? Talagang si Idol ay pinipilahan ng ating mga kababayan dito sa Malabon Fish Market. So Idol, maraming salamat sa iyo. Bye-bye. So ang ating mga tulingan sa halagang 130 na per kilo. So sa tumpukan po ay 100 pesos. Ito po yung per kilo ng tilapia Batangas. 110 pesos. Alright, so dito naman po tayo sa per kilo ng mga hipon sa halagang 300 pesos na per kilo. 240 naman po ang per kilo rito. Oh. So mga yellowfin tuna. So sa yellowfin tuna natin ay nagkakahalaga ng 220 na per kilo. Kahit alo-aloin nyo pwede yan. Oh, rambutan o. Rambutan 30 kilos, seedless. So bangus dagupan ni Boss Paeng. Boss Paeng, shout out sa iyo. Magkano na bangus mo ngayon? 150 isa. Ang piraso. So 150. 75 grams, 75 grams. 150 ang isang piraso. Pati ito 150 rin. 75 grams sukat. Isa mga sukat ng kanya mga bangus, oh. Bangus dagupan po. 75 grams, 3-4. 3/4 po ang isang piraso, no? 150 pesos ang isang piraso. Ba't mo dito sumasagot eh? Sa side gas? Ikaw na din. Kaalis lang eh. Dito, talo mo lang. Ay, shoutout pala sa mga soking ng ano, soking ng mga barat. So shout out sa mga suki ni Boss Paeng ng mga barat. Wala. Boss Lando. Oh, shout out po, shout out. Loko to ah. Alright, so sa sitwasyon at kaganapan dito sa Malabon Fish Market, no? So medyo may kataasan po ang mga bentahan po ngayon nila dito dahil dala rin po ng habagat o bagyo na dumaan po sa ating bansa. So pero nakakasulit pa rin po ang ating mga kababayan dahil may mga presyo pa rin po mura na mabibili dito sa Malabon Fish Market. So anyway, shout out sa ating mga kababayan ko FW na naghahanap po ito sa ibang bansa. At shout out po sa ating mga silent viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog ni Boss Lando Explorer dito po sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga content creator din dito sa
Carmen Planas, Urautan sa may Divisoria. So shout out sa inyong lahat. At sa mga kababayan po natin na dumarayo, shout out po sa inyong lahat. So ito pong muli, si Boss Lando Explorer, lagi po na mag-update dito sa Malabon Fish Market. Enjoy and visit po sa inyong lahat. Ito pong muli, si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Bye-bye na po.